not a game, it's a rich thing. Good morning. So, punta na kami sa isa naming dream destination. Pero hindi pa namin sasabihin, mamaya na. Malalaman nyo mamaya pag nakaland na kami dun. Hindi, nakaland na tayo. Para surprise. Ito, biyahe na kami airport sa traffic. Pero buti anticipate. So, ang flight namin 2 o'clock. 2:55 ba? 2:55. So, malis kami sa bahay mga 10? Oo, hindi. Ano? 11? 11:30? Ang haba niyan. Vlog to. Hindi ko pa yun. Tama na! Bye-bye guys, mamaya na. Hello guys, so nandito na kami sa airport. Nagbabayad na si Jhoie ng travel tax. Tapos kukuha na kami ng boarding pass. Tapos malalaman nyo na kung saan kami pupunta. Sige, punta ko muna si Jhoie, baby. Haba ng pila. Aga, 2:55 naka-ano na. Ito naman si baby. Nandito na po kami sa papunta naming eroplano. Ayan yung eroplano namin. Paiiwan pa kami. Kasi kumain pa kami. Kasi gutom na kami. Pero buti umabot pa kami. Last call. Si babe galit na galit. Ayun. Babe! Wave to the camera. Okay. Kami Maya na. Kita-kita na lang tayo dun. Babush. Jimmy on the track, so you know it's lit. Bye, Bubble Boy. Bye, Bubble Boy. Purchase your tracks today. Bye, babe. Guys, so ito na nga, nandito na kami sa Japan, Kansai Airport. So hindi na namin na-video yung iba kasi bawal camera. So dito na kami sa labas. Kukunin na namin yung mga ano namin sa Klook. Yung mga pass namin, pang train, pang travel. Ganda ng airport dito.
So, yan. Handa na kami maligaw. Handa na kami kaalam-alam dito. So, 10 degrees dito ngayon. So, mamaya na. Nakits ulit guys. Nandito na kami sa withdrawhan. Magwi-withdraw na kami ng pera. So, tingnan nyo. Meron kaming translator. Kasi hindi namin mabasa. Oh. Wait lang. Hindi kinakain. Tayo dyan. Oh yeah, money. Go! Apat na piraso lang. ドアから離れて発車をお待ちください。発車後、電車が左右に揺れます。お足元ご注意ください。次は熊取に停まります。 Walang katao-tao. 次の熊取で普通天王寺駅に連絡いたします。 Wala na dito yung walk, ganun. Muna po kami. Sobrang lamig. Lamig. Lamig dito sa Japan Mess. Hindi ko maintindihan. May English dyan, no? Ayan, no? Basahin mo. Ito wala oh. Regular large. Gusto mo ito na lang tayo? Large. Ha? Okay lang. Tum na ako eh. Hello guys. So ito, hiniginaw na kami, naglalakad kami. Hinahanap namin kung saan yung hotel namin. Ang galing oh, kami lang tao. Naglalakad dito. Ang lamig. Masaya, ang lamig. Dito. Woo! Enjoy. Wala nang ano. Oh, stop babe. Stop kami, nasa stoplight. Ayan. Kanina, habang nasa airport kami, ang dami naming adventure. Adventure. Yung ATM, hindi nagluluwa ng pera. Kinakabahan na kami kasi wala kaming pera. Doon lang ang pera namin. Buti na lang naglabas ng pera. Lamig. Ang lamig oh. Hindi tayo uusok eh. Woo! Ngayon, naligaw pa kami. Kanina pa kami naglalakad. Isang oras na. Ayan. Naligaw na kami. So, Ito pala yung gusto natin. ito yung gusto namin, maligaw. Kaya nga tinawag na DIY. Do it yourself para maligaw. Sige, ito yung mga bento machine nila. Maleta rin dun. Oh, malapit na. Kakaliwa na ata tayo dito. Kaya, ko yung ano. Ayun na. Nakita na namin yung hotel namin. So, after ilang oras. Grabe. Sa wakas. Grabe. Alis ng mga tao dito, mga mahilig magbike din. Nakabike lang sila kayo. Magbike lang. Stress free. Tuwig. Ay, hotel namin, makikita nyo na. Mapakita ko sa inyo. Kanina pa namin hinahanap to. Parang treasure hunting. Oh. Ito na. Kausan World Number pangalan. Oop. Sorry. Yeah. Yan ang hotel namin. So, sige, check-in muna kami. See you later guys. Whoop. Okay guys, so yan.
Check-in na kami. Ang ganda dito sa hotel. Accommodating si ma'am. Accommodating siya. Mga artwork dito. Diba? Ang ganda ng artwork. Yeah, and if you're happy with the information, could you please fill out this? Yeah. We need to put his name as well. Yes, please. About names? And Yeah. Okay yung ano dito. information about you. Alright. Yung reception nila. Lobby. Ganda. Ganda. Ayos. Hi, thank you. Alright. Sige, mamaya na. See you later. Bye.